Yan guys, kukuha daw ang suso. Ayan. Nagmerinda muna kami dito sa siomay. Ayan. Paglabas mo sa Condado, ayan, may mga ano, tuhog-tuhog, yan. Buko, siomay, fishball, ayan, halo-halo. Yan si Papa BBMX Vlog. Walang huli tayo ngayon. Meron? Kanduli. Kanduli. Ayan oh. Kukuha ng ano, suso. Oh. Shh, shh. Oh. Shh. Uy. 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 Ay ka naman dyan. Ging ging. Ging ging. Kanduli boy. Kanduli boy. Ano? Lulusong yata na tubig nilo. Saan kayo kakain? Sabi niya, uwi na kami. Uwi na kayo? Sama ka? Sama ako. Ingat ka dyan, kanduli boy. Ayun lang sa ano. Sa video. Alam niya guys oh. Yung mga ano din. Oo, tsaka silver din. Ayun oh. Mahirap, maliliit yung isa kayo. Ay, ano, malalaki pala. Okay, punuin mo. Gago. Lumusong talaga. Mababaw. Bumula dito. Hindi pa kung yan ulit. Pwede pang palakyan yan, yung butas. Ilahin mo lang. Ano kasi pangalan mo? Kanduli. Kanduli. Puno agad ah. Susong papa. Susong Pilipit. Susong Pilipit. Pilipit ba yan? Ha? Papa ba yan? Ba? Dami oh. Guys. Mag-araw na yung gatawag dito. Parang Anore. Anore. Nuwan mo. Ayan. Nakapulo mo. Oh, matutulas mo lang ba? Makakaawit na. Ah, dami oh. Diyan may tali. May tali. Bigat ah. Puta.
Dito na. Papaya, papaya man. Putik na yan. Sulit. Ano, ayos ba? Ayun guys, pauwi na kami. Hindi so. Susumpa pa. Napakarami.